Hello mga ka-tutor! Welcome back to my YouTube channel, Test Tutorials. Ako pong muli ang inyong lingkod, Tutor Tess. In this video, ang topic ko po is to divide fractions easily using keep, change, flip method. Ang keep, change, flip method ay isang mabilis na paraan sa pagdi-divide ng mga fractions. Kaya, kung gusto mo pong malaman, stay tuned ka lang at tapusin mo lang itong aking video. At kung ikaw po ay bago pa lang bumisita sa aking channel, please do consider to like and subscribe if magustuhan mo po or kung sa tingin mo ay makatutulong sa iyo ang aking content. Again, our topic for today is divide fractions easily using keep, change, flip method. So, ito na po ang example. Meron tayong 2/4 divided by 4/8. So, keep, change, flip. Ano ba itong ating ikikip? Ano ba ang i-change? At ano naman ang i-flip? Okay, dito muna tayo sa keep. Ayan, yung ating unang fraction na 2/4. As is lamang po yan. So, kopyahin lang po muna natin. Wala tayong babaguhin. Okay, next, change. Yung ating operation na division ay papalitan lang natin ng multiplication. And then, yung ating third step ay flip. Babaliktarin lang po natin ang pwesto ng ating numerator at denominator dito sa ating pangalawang fraction. Kung 4/8 yan at ang numerator na 4, ay mapupunta sa denominator at ang denominator na 8 ay mapupunta sa numerator. Okay, ganun lamang po, pagbabalik-tarin lang. Okay? Then, imumultiply na natin itong ating fractions. Okay? Yung unang fraction ay imumultiply sa reciprocal ng ating second fraction. Pero, ang una mo nang imumultiply natin dyan ay ang mga numerators. No? Ang numerators natin ay 2 sa unang fraction at sa pangalawang fraction naman ay yung 8. So, 2 times 8, 16. At sunod na imumultiply naman natin ay ang ating denominators. Ang mga denominators natin sa unang fraction at sa pangalawang fraction ay parehong number 4. Okay? So, 4 times 4 is equal to 16. Okay, ang ating sagot ay 16/16. Okay? Kapag nakita po natin na pareho ang ating numerator at denominator, tandaan lamang po natin ang equivalent po niyan ay 1. So, isusulat natin sa halip na 16/16, yung sagot ay gawin nating 1. Okay? So, our final answer is 1. Siyempre, hindi matatapos ang video na ito kung wala tayong practice. Pero bago yon, tandaan lamang po natin itong ating mga steps. Steps in dividing fractions. Number 1, keep the first fraction as is. Number 2, change the division sign to a multiplication sign. And number 3, flip the second fraction to get the reciprocal. Ito na po ang ating practice. Pwede nyo po akong sabayan. Meron tayong 2/3 divided by 3/4. Keep, change, flip. So, i-keep lamang itong ating unang fraction, 2/3. And then change. Yung ating sign na division ay gagawin nating multiplication. At i-flip natin itong ating pangalawang fraction. Yung 3/4 ay magiging 4/3. Sunod naman ay i-multiply natin itong mga numerators. 2 times 4 is 8. And yung ating denominators naman, ang sunod na i-multiply, 3 times 3 is equal to 9. Kaya ang ating sagot ay 8/9. Ito naman ang ating pangalawang practice. Meron tayong 2/3 divided by 4/5. So again, keep, change, flip. Yung ikikip natin ang unang fraction,
2 over 3. Wala tayong babaguhin. And then, i-change. Palitan natin ang sign, yung division, gawin uling multiplication. And then, yung ating pangalawang fraction na 4 over 5 ay ipi-flip natin. Kaya magiging 5 over 4. So now, i-multiply na natin ang numerators. 2 times 5 is 10. Sunod naman ay yung ating denominators. 3 times 4 is equal to 12. Ngayon, kailangan nating i-simplify itong ating sagot. Dahil may common denominators, pareho ang ating numerator at denominator. At ang common divisor natin para dyan ay 2. So, i-divide natin ang numerator by 2 at ang denominator ay i-divide din by 2. Okay, so 10 divided by 2 is 5 and then 12 divided by 2 is 6. So, ang ating sinimplify na 10 over 12 ay magiging 5 over 6. Okay, for our third practice, meron tayong 1 over 4 divided by 5 over 4. So, keep, change, flip. I-keep ang 1 over 4. I-change ang sign into multiplication. And then, yung 5 over 4 ay i-flip. Magiging 4 over 5. Okay? So, 1 times 4, yung ating numerators. Ang sagot ay 4. And then 4 times 5 na denominators ay magiging 20. So, ito ay pwede ulit i-simplify o paliitin. So, ang common divisor sa numerator at denominator natin ay 4. So, 4 divided by 4 is 1. And 20 divided by 4 is 5. So, our final answer is 1 over 5. Okay, next. Meron tayong 1 over 2 or 1 half divided by 1 over 6 or 1/6. Again, keep, change, flip. I-keep ang 1 half. I-change ang division into multiplication sign. At i-flip ang 1/6, magiging 6 over 1. Okay, i-multiply na ang numerators. 1 times 6, 6. At i-multiply naman ang denominators. 2 times 1 is 2. Okay, i-simplify ang ating sagot. 6 over 2. Ang common divisor uli dyan ay 2. So, 6 divided by 2 is 3. 2 divided by 2 is 1. Okay, ang equivalent ng 3 over 1 is 3 kasi pag dinivide ang 3 by 1, ang sagot ay 3. Okay? So, eto ating next example ay hinaluan ko ng whole number na 4. So, 4 divided by 2 over 3. Ayan, keep, change, flip ulit. Yung whole number na 4, gawin nating fraction. Okay? So, paano gagawin yung fraction? Maglalagay lang tayo ng 1 sa denominator. Yung ating whole number na 4 ay gagawin nating numerator at lalagyan natin ng 1 sa denominator. And then, yung ating sign, i-change uli sa multiplication. And yung ating pangalawang fraction ay i-flip. So, yung 2 over 3 magiging 3 over 2. Okay? Again, i-multiply na ang numerators. 4 times 3 is 12. At i-multiply naman ang denominators. 1 times 2 is 2. So, 12 over 2. I-divide natin yan sa common divisor para ma-simplify natin. Kasi kung mapapansin nyo, yung ating numerator mas malaki kesa sa ating denominator. Ang tawag po sa fraction na yan ay improper fraction. So, paliitin natin. Ang common divisor uli dito ay 2. Okay, 12 divided by 2. Ang sagot ay 6. And then 2 divided by 2 is 1. Again, hindi ko na ipinakita ang sagot kanina na 6 over 1 kasi ang equivalent din noon ay 6. Okay, next. Last na po ito. We have 5 over 6 divided by 2 over 1. Okay, keep, change, flip. Okay, keep natin ang 5 over 6. Change again the division sign into multiplication sign. At i-flip ang 2 over 1
So, magiging 1 over 2. Again, i-multiply na natin ang numerators. 5 times 1 is 5. And denominator naman, 6 times 2 is 12. So, our final answer is 5 over 12. Hindi na natin kailangang i-simplify dahil ito na yung ating simplest form. Wala na kasing common divisor both sa ating numerator at denominator. Okay? So, hanggang dito na lang. Diyan po nagtatapos ang ating tutorial for today. Sana po ay nagustuhan ninyong lahat. Maraming salamat pong muli sa inyong panonood.